mawala yung taong namiyay kaya. Yung taong teguyod kaging dadulya. Nadadulya ang ating takot ng Diyos. Masakit naman yung mawala yun, pero kaya nakatawang pagtanggapan. Pablas ang binan ng tao. Kinyatong ti. Isa tamang tali. Mawala yung bigla. Nalita mo kamalay. Makalungkot man po dahil may bawas mo naman ding matunggabi ng siguro ng pinigil. Pero alimwad ng hindi para maging wakas na rin kanilang umpisan. Noon para itamo kung may lakuan, apera bungad hindi pagpatuloy tamo kung yung kanilang ipagalan at pinamalasagitan. Hindi ka mong malugod na pinangaring Domingo Maputi Gomez. Kaya pagod na yung tunay lugod. Kaya tagan, amig lang kong hemplo, yung balang ngayon at mayroong kiyatang. Ang mga inspirasyon, karing balang katao. Mawala yaman king paniman ng tamo, ingalita niya ating masating ng luto. Arang naman yung boses na, atala naman yung gamat na, o haaw naman matalik ang matalik. Pero manatili yan parating kibalang puso tamo hanggang mabiyat ang gitiyan. Muna po, maya pa bengi, kaya po nga pong sablang kapatid. Makanya pong papabot mo naman yung netong condolence po ka rin yung katamong kapatid. At pasalamat kami naman po karing kapatid tamong itagong yung bengi, karing pamilya, karing kakatagurana, at karing sablang makakilala ang katamong bengar. At pasalamatan mo naman po at adwang gamat king tatanggapan mo po karing pamilyan na yung katamong meron na okasyon na ini kagunda po di katamong manukulan kaya king sigur tabong kaya ng biye. Meron pong benging inandakan. Sana po yung balang meron katamong yung makanyang tamong pong lalong na higit makapagsulong pa ka rin katamong obligasyon ng pagtukulan. Dakal pong salamat ay kaya po paahaba ng sabihan ko kayo. Kaya kayo kung pangayat siyengeni, matutula kami at ang gamit doon kung tatanggapan kayo katamong mga unduyan. Mayroon naman pong benging kayo. Salamat. Yang muna po iabot ko yung mga oras kay Rayman. Tingnan po ang buong kapatid at tutuhi kakulutan ng Kristo. Yang may talaga po yung oras ini Pauli na rin yung katamong pengali ang kinuha na rin yung Espiritu. Yang start man yung subok din tayo hindi kayo kaya biyuan din yung oras ito. Yang merong kayo pong magsimpatya, magpasalamat ka rin kayang likuan, amalking kayang biyo. Kapatid na pengarin na anak na nakasuyo na at king karing tayo po, magsan merong kayo po kaya kayong likuan ang malaking biyo. At merong yan naman pong magsan merong mabilog ang iglesia. Paglasang may bawas niya naman yung kinatamong pingari, kimuha ng Espiritu. Yang nga magsan merong kaya po condolence po karimuhan na kimugay.
nagpagawa ng February 14, 1941, yung barangay Kalikuan, Tarlac City. Dahil marami nang may muli at may pinari ng babae, miras siya ng matuwa ng kapatid na babae, iya kong nili, ayang biging piyang-piyang rin. Dinatanging maldo, may pag-obraya at kayang baka. Kami kong Simon Gomez at kanita, ang kilala ni Apong Perhia Yumul na kayong may inasawa. Uling kasipagan at pamagsikap bilang mortelano, may kasarilyang gabon at kayang temlanan. Banuang 1977, inipadpadla ng pamilya ng Ingkong Doming Kiring Oropono Maluyos at kanita may nasarpandayanan ng Espertismo na may katakalan bilang gabinete ng Londoyanity. At tiro na ni Diyos, yung kaparalanan, istaman na sa akin yung karindebiya kanita. Uli na mo rin yung kayang kapanulan at kapanaligan na ating ngatong Diyos amalyanis mo kaya iting kayang may sandigan bang lagay pang magsikap para kung kayang may pamilya. Alimiging lang yung dakala kabilangan. Mas tali pang may sikap pamalyahan ng padaw na lateti. King kasalukuyan at niya pong dosing anak ng kong domin. Karasking pamangailangan dahil kayang may pamilya. Kaya pinuparakan kayong maging anak. Yan the best father. Muli naging pingarida hanggang gawa ng sakripisyo. Yung kanakana at yung tapat ng pamagogarot yung kasapagyan ng Union Secretismo. Napamilatan na rin po ni Babang Sikap na rin anak na at Locareti, citizen na nalagang sa Canada. Kaluban na mo rin yung tatakan niya yung kungdoming bilang manukulan hingga sa pantayanan, ang gaman iti ama na da rin kayo anak. Kapamilatan na po ng turo ng Ingkong Doming. Kanita, dangiling panahon, halos ka rin kayo nga ng katapo, atay na lang ang puging kasulpandayan ng iti. Ulian ng papalit sa mas nating halimbawa, ating pamagdisiplina na kukwanan ng banay ng kamangaman, ni Eman dudug pagaman ka rin ng anak na. Uling din kayong aman, kung kayang pamagdisiplina, ba't kintong litro. At itiing nga pang marul ng Ingkong Doming, na ito kinalaman din kayang pamilya, king kasalpandayan ng Union Espertista, Kristiyana de Pilipinas sa Bukakurada. King kabut na morning Ginoo. Karon na ninyo. Ating
Amakiagong na ng Espiritu Santo. Kaya sana po ay manatili kayo ta. Maya pa kayo po kayo man. Ing sentro kaya yan ninyo. Kapatuan Isabela. Makisagbeto niya po at makiagong garing pamilya. Kapatid na ninyo katang kapatid namin nung naging gay spiritual. Condolence po kayo man. Baluan nyo yung milyari ini. Nagyan kayo milyari ini talagang meri ng tangkalungkot at pablasang iningay at ang kapatat di pa rin doon yung panay yung katampa ni Manman. Nano yung rin yung kamatayan. Yung kamatayan batay kayo katang pag-aralan may tumiyapong panyolong yung spiritual abye kahit mga pang. Kaya nga rin namang graduation. Nangyari yung definition na rin kamatayan. Kitatakutan tayo. Lalo ng masanting tayo. Hindi nga yung mabisa nung. Talagang potang bigas na yung oras mo. Magyayang ka pag-bisa. Makuha mo rin eh. Yung kamatayan, hindi na kalinig. Ang gana na ning pamikawali na ning nanumambagi, yan piningawutan ng kamatayan. Yung nilyari ngayon, yung espiritu, munta na yung katang pelibatanag ng Diyos. Yung ingalikabok, ibalik yung ingalikabok. Yung balik, ibalik yung balik. Yung dalong, ibalik yung dalong. Makanyan po yung kapalyariana. Yung tutunan yan. Hala naman talagang mete. Miyang ganas mo, yung pamikawa, kawali na ng nanong bagay at sukin tao. So, mapalag kayo, kayong likuan ng anak na, lalo-lalo yung panganay, Jessie, kaya din 52 anyos yung kayong tengali ka. Kami, 25 years po mo, alas may gig-dobling kayo. Ikaw yung hanggang anak na, maswerte kayo. Dahil pa nabili, nagkikatama kaya kayo ng espiritu, itong anak na, ang pore kapatid na, pakamalan nyo, at likwanan ng kayong pengari. Lalo-lalo na yung kanamang kumari. Kaya kasuyo, yan, at makasalali kay kong gam, makananong paltoyo, yung kay kong lugute. Yung mayang mo na biye, parang lomin. Ikik ko, manibatin niyang niyari ko kay Kasalpantayan, way back 1976. Yung dati ko kay, later part na ni 76, last quarter. Ikik ko panita rin kabinetis, yung mga nanay karelang galawan, kaya karelang katungkulan. Magtaka ko kayong kanang kong sarili, o tagagawa rin yung kanya na pagi, yung sitwasyon na yung karelang di, agyang masakit na kabilyan. Pagi ko anandang agang pananda, yung karelang katungkulan. Pablasang, pati niya sasabihan ni Apostol Santiago, mag-obra kayo sa ako ng bala. O ito'y pangako na. Anamin na yung katamang papatad ang kabinetis, lula-lula rin sa pinunaging gay spiritual, makanyan po yung karelang salamat kaya kapari, king likuan mong maya payalimbawa, meging metong kang kontinuasyon king kasalpantayanan na ining metong kang ang menong ulan ang ginawa kaparalanan may babata king kang katungkulan balwan nyo pamataan di kong likuan ng mayang nabi palit ko king makapalugod kayo tao kitang kayang ganaka anyayos nung maganakayan tao kaluguran tere tao hindi kaya katang kapatadami ako na ngayon maganakayan nung inyari rin kaya ng bayamana kaluguran tere kikita mo ng nanay bebal ko na yung pakamalang tao magiging spiritual o material na bagay. Alam ang dapat bigarin na kanina. O talagang wala na katamo ng Diyos.
Atin yung panabilin kayo makasulat kayong libro. Isipan nyo rin bagay, yung bago, aliwaring bagay, kayo isulipan. Pambago talaga yung paisip na kayo natamo. Mula sa buri na itala na katamo kayo ang karinan, anong nuya pa rin, karing tamo naman. Munta ko ipaya na, para kumihanda ka ng tuknaman. Pamagbali ko, walang na kayo, at nung ko rin nga na maging karin kayo naman. Nung itapoy pangako na, nung inay kayo natamo patat, mapalag tamo, kaya dindam tamo, may kayari na yung obra. Is onra. So, ikayo mo namang likbana, ikayo mo namang anak na, dindam loyalty. Loyalty, kaya katamong akakita, niya iwang kaparalanan kayo niya. Kaya ka na po biye, manibati niya, may padpad po kayo, minaliwa ko naman na sistema, kaparalanan. Kaya ko ikit, nung makananong asalesya ng Gerambye, kapamilan ng dari salita na ng Diyos. Huli nun din, ila rin dapat tamong matalik, tamong kawatan de salita na ng Diyos. Ila din din, teka matibay mapupus na yung labwad na poin ba mo, di salita ko manatili ka. Kaya, kenta mo kumawat, talang matalik. Ila po rin panaligan tamong huling ila rin ngunye, kaparalanan kaya katamong pantingupayang ama na tayo tampenga po na kaya katamong. Noye maray po rin gastusan ng kaya malangang ka. At wala rin pupunta lang eh. May mga bandang kaili, may mga bandang wanan. Pero ating may mga puntangan. Noon na magpunta rin mga saranan. Denda ka na magibat, pupunta lang kami ng impyerno. At ipendo ka kay Megi, hindi ka rin Megi pa na. Di makasalanan na, pupunta lang yung pisamban. Huling yung pisamban na, hospital din rin makasalanan. Kaya natin naman mga kain eh. Kaya tamong makakaramdam ka rin ang mano ng Diyos para ay pakayat tamo. So, manalig tamo ng Diyos, masalamat tamo, hindi ng tamo, manibat yung Espiritu, makalaman yung kaya na kapatatabi nung nanagay katamo, ayari na yung kaya mo. Para sana itangan, aliwa mo nung ikiti-kitaan mo yung bandang kawli. At sabi katamo nung no tayo dala, itantatalan kayong manubela ng biyetamo. At sunagay katamo nung etamo, nung etadas na rin ang penga ko ng Diyos. Yung Diyos, malagod yun. Yung lugod na kaya tao, binigyan ng anak ng tumbanting upaya ng piligtas tao. Nguyan yung lugod na dito sa lang kapar, yan pinitanahon nung lugod ay lang kapalit agape. So, kaya ko rin po baka pati ka na kung hindi nakakapagpalit. Kaya kayo wala sa nakala pa rin magsalita. At kasi bayo po, nakala salamat, ibabali ko rin yung oras ka rin tutuping salita. Ating tutugay kong magpatuto yung kaya kong tengaring Hermano Filomeno yung muli bilang bayo. Sanay ka rin. Yan mga turing magkakatabi ng Diyos. Kaglagay kayo sa patungko na makatagon yung kakataluan ng dami yung kakatagon ng katatagon. Yung lunduin ng Diyos. Yan itaw kasi may tamang unang dutong o tanong na yung tanong. Kahdan mo may yaktalang tunggal-tunggal. Di kayang bunga. Yapin yung pinang-stegi o yung kakatang kapatada matong gabi.
Tingke kata sa pantayanan net na naman netakmus. Bangkawalan karimanang bulan tingka karne. Paglasa itamu daki nakatahan ng neto. Yung dakal at yung dakal ng neto. Paglasa nila na nakatahan ng Diyos sa tintangan kararasan. Tintangan, ang tatangan, kaya makaniting bagay. Upin, na naman. At tintan talagang panahon kumadyaring Diyos kay katahan. O kang biras datang na ating kawasan. Dinig ka patanta ini tungkol kayang pagdali, kaya ko wala kong ikita magaspang kapag nag-aaral. Nung sakali, pimuhayaman, mga sabyanan o rin kayang supling, depende mo. Uling meto na pinanak, dapat yung sabyanan kayo ang bagay kakaya ko na yung kayang katawin. Meto niya pong respetadong tao. Meto na meto na karang mo naman ikakarna iti, pangkilaan, daring dakal ng pong mag-inuliran, daring dakal naman nila. Yung kikakarang yung panahon na sakit dyan. Ibabataan ang kasakitan, paglasaan, hindi makasulat ng Ebanghelyo, nung mayari mo, sabi na ni Mamano ng Diyos, nung pamintulangan na rin wala akong kautusan, wala akong bilang pakikita. Pero, kaming kasubari po ang Diyos, yung manong tanda, o takanong matuwaning pali, dapat na yung paluka, abangan, bilang, bang pakinabaan ng benda. Makanya na puwing kewalian kekatan. Eri kung begi katatagwanan namong dami ng kekatan ko. Yung kayang pangan, yung santuari mo iti, yaring bukas makatuwa. Lalo na ikaw ang anak mo. Nayakit yung pengarin pa pilang mo. Mga nakarit ang larawan na may akwa, ang larawan ng timbong. Na yung laman. Pero mo kanyang mga sinabi na ng Bala Espiritu, nga katangisan. Uling kaya kayong pengari. At iningewa. Pinalpahan ng Diyos. Isabi na yung kaya kung sarili nga naman yung tangisan nyo. Wapi naman, kita mo, mali-mali mo. Nung nani mapayari kaya katang, baru yung katangi. Kaya ako nagingit at kumain. Kaya kung naman balo, nung nani mapayari. Kaya tumisan, isip-isip ko naman, o tutukanin tao, alos, nilisip niya naman kaya ang naluang bagay. Lunas, kung hindi na katamandaman, wala mo yapin na yung pawakasan. Nabi din samantala ng tawing ang tinganiting kapagayan. Lalo na kung siya katawang paniwalang si Diyos. Diyos ay tayo hati, sambang tayo, aniwalang tayo. Paglasa ang nigayang sulat, masalesero mong basa, nung maniwala ka hindi katamang Diyos at paniwalan mo yung kayong dapat pinagkaraptan lumayo, maging mayak mo rin siya kapilan mo nung ngayon mayak kung siya kami na. Pero po ang Diyos na yung tinawon, sabi ng Ebanghelyo ng mga sata mo, kaya nga pero kasi biniho ang Diyos ng tao. Iba't tinggal gabon yung gabon. Kaya nawala na pinarap ang tao ng biye. At yung tao na yung talatwayang magdi. Kanyakin, o ang magdi tamo, pero kasi nakatamo yung Diyos.
Pero ana, itang ibang kinalik ka po. Magbalik yan naman kasi bahay kinalik ka po, ang timoy sa Diya, sabi ang ibangin. Yan, ang wedding, diyan man magpaldas siya yung sipon. Itang kalungkutan, sana gawang tamang sula ka rin talo nito. Ang tini nga balo tawing kararas namin kami ini. Kaya kung niyang maganda ng tao, kaya kung niyang sekunarong tao, kasipa, kaya kang kaya kapanawang. Ang kaya niya sa kita yung tamo, alarang bindang, masalitang laban, singkalupan ng tao. Sana yung tamang harap na, maging ng tamo. Sa pamilatanan, kaya kong pena. Atok ng tamo, ang timongya, ang layang ito. Kaya basal kayo ng ito. Ang timurin, pasalamat ko po kami kapag din medyo na yan, tigipaglabi. Pasalamatan ako po yung pamilya, hindi ko nga pamatyan mo, yung pamilya na hindi ko tama ini. Sana dating panahon makanyang tami bebe kaya ba sa makabangbiye. Sabi na ning bang yung espiritu, panalangin tamo, yung kaya katamong pabiliyan, lalo na yung kaya katamong singiti, yung niya yung kalamidad. Dara sa mga po mga sigala. Muna yung video, ikan, may bagyo kami. Sigla number 4 yun. Thank you nga. Belo. Yung tulan yung gagawin tayo kayo malaw ka ang gagawin ng kaalugan. Para niyan, manuli na din sinatang kapanulan ng Diyos. Itang panalangin na pagkaroon na kaya kami ng Pastor Santiago. Yung dati niya manimbang diwana, umaran niya ang mayan, ay makuha ni po. Salamat kayo po, yaman na yung matanging sa napagyo kayo kami. Makapupul kayo pa ng mga bilang dito kapag gabi, nangyari yung sa makasahod, galing dati ng pamahaman, pamahyayan. Yan, dapat po salamat. Hindi kayong panginayan kaya hindi kami pamilya. Lalo na yung nagpaglaling, kasalamatan na ko po ang pamilya ni sana yung pagtubi ng Diyos ang tabi ang sabi ka na. Salamat. At bang makatuto naman po bilang baba, pagkaramdaman tayo po yung natong parang kayang panglakan, Hermano Aurelio yung parang kang. Kaya pong hanggang pamilya, ang Domi, nagarami din po. At kaya hanggang katataan pong bisita na nagarami at yung game. Kaya po din po yung maraming kasalma sa Girayo. Siya po kaya yung katataan mga City Vice Mayor, Vice Mayor Christian Alili. Dahil po salamat king kayong pamandalo. So yan ang po kini kaya katamong kaya City Councilor Rox Peña. Dahil mo rin pong salamat king kayong pamagkarami king kayong pamilya. So yan ang po kini City Councilor Soto na nakirami king kaya katamong pamilya. Dahil po salamat. At tulan mo po kini staff na pong Congressman Lasapin po. At sinabi na naman po ka na ako
mapandaya kini, magirami yan ang maging kinatamang pamilya. At kayo po may ganang kaluguran ng babanduming. Dintang kini, may kirami po. At ikayabot ni po yung maruming at pasalamat kayo. Maliban po yung pamilyang Gomis ni po Yumul. Di babanduming nagpagking malatigo akaragulan kay. Panita pong anak ko pa, tilo kayo naging makapakli. Kilala namang baleryan, at kayo naging maluyos, ito lahat tayo balera nito. Kanyang panahon na anak kami pa, pong lugar ay wala mo yan kasi pinging balera naging makapakli nito. At tanda ko, nagpagking anak ko, ito nga kong magandang tao. Kaya kung panahon na maselan, ibabandong yung makatukang niya po yung makapakuli. Meron nga naman po rin bigtang gulong kapayapan na ng kakatamong lugar. Nga po, BSDU yan yung siya pang biyabas ka ng panahon nito. Anak kaya pa ka nito. Pero po niyan talagang kaya pa po niya may talakay yung sentro kayo, anak kaya pa. Kaya bago ko yung tulad kaya kami ganito, ilan na doon babangayong kuning yung sentro po kaya nito. Hindi na tao may ni, na para kung kaladikan ta, wala ang dali niyang kareto. Kaya po korpagata katambali ng July kito, niyabog po yung parat mga kanya. Susaklab lang mo kayong lalang. Huling kanta lang power, makapartan laro mo mayan kasi maselan. Sabi ng babandori yung po yung yung huling lakad daw mo huling yung makapakali. Isa ka ng bengi, hindi na magalagi ka rin. Ang asong parabul. Makakaya ka ng mga yung kendalan. Alam mo ba, malikit lang at ba, pero sana yung sulod. Ang pagramdaman mo nung mulay niya naman. Pero pumiling sa gabat na rito. Pilit na pamurin, tinupad king karelang katungkulan. Hanggang begi ka magpatanla mo, kumutala po kay Sentro Kenny, yung masakit ng taken, paglingkuran doon po. Kaya yung po, manipaking anak po, ibang doning, alam pong karemmet kung karem babatamu. Kaya kaya mo po ikit may mura karem kayang paunakan. Agang anak kamu, abal-alal ang bisme, abibirumi. Imer po mo sa kung nagiray ng ailin ng masikan. So, bapa, meron po kalingwan ito at ang kirang ganakati kaming paunakan mo. At meron pong may dalan habang magbibigay mo naman. At meron yung pong kawalan, masiyas na ning pamilya. Ibabang domi. Malukot tamo, huling meron nga matibiases na naman ning pamilya, tingulod siya kaya tamo, yung malungkot tamo. Pero sabi na po ng Espiritu dapat malungkot. Huling maging asesiri kasi pandayan ni kayari yung obra. Na tinyang remembrance sa likuan kaya tamo na tamo kakalingman. May itong may alaala na pwede tamang gawang uliran ng buong patiapusan ni katamong anak na, katamong pamilyanan, katamong paunakan. Patangal ka na katay ibapandoming. Ito yung maganakang bapa. Bapa, paano may po yung pangkamo kayo kaming panmalman. Ako kamo kayo kaming panalabi, kakamo mayaring dandaman. Pero itang hanggang alaala mo, hanggang masanting mong likuan na legacy kayo kami kapilanman, ay may pubalingwan at kapilanman manatili king pusumi. Kaya pong pamilyang Gomis ang pong Yumul, kapilanman makatatak po karayang pusumi po kaisipan Bapang Domi. At karayang po pasibay po, ulitan ni karayang may karami, tinagol may papugat ang pormerong ipurulya Bapang Domi. Ibaya ko din po malibat po king kiraming puso pong isip king kiraming kapsalmadong kirayo na po. Kaya man po lang i-gobyerno, i-consider mediokson, minta niya naman po Kenny, kasalmatan niya naman po Maragul, kaya ba makarami na. So, karayang pong hanggang pamilya ng Papa, condolence po kay Pongan.
Katatagan tamo, ilog tamo, balo tamo, at siya kayo kapor, na hanggang mamantabi ka rin ba ng sakit ka tamo, na naman po yung tamo problema, balo po, ay nakatamo lakuan, gabayan na tamo. Mahibabingin po kayo. Ito po sa kinatamang Honorable Jenny Bull. Ating mo rin kinatamang pengaring Jose Tolentino and Hermano Filomeno Yubul na nilibata po kay Isabela. Nakakong salamat ng oras. At hindi po bilang magkakatong bilang kapatid, yung pengaring Soling Suban, na kaya po naman natin mo rin ng kapatid. Kaya po yung kaya po ng pagkakataon. Maya pageni, okay kayong at yung keni may ipagdama yung kaya kaming pamilyang Eureka. Ba, panalangin da ka, nasanay ka at yung nakakiyang masanting nga pamilyang. Ba, kaluguran da ka, idol da ka, ang yan at yung nakaking aliwang era akalimon. Ba, ang da ka, ang yang marabanin kakaluluan, ikwa mo halagisod ng anak mo, kaya karela mong pamag-aral. Bak palagi ka na kaya puso mi katilan man, eda kakalimuan, kaya gawa mong kabutihan kaya kami. Marabal ko pa salamat kaya kayong pamilya na ang yang irate, bapa kaya sakit, brem. Dahang bineng, ang buhay kayong anak na, dakala salamat kaya kayo, kaya sakripisyong gawa yung mga bapa. Ay doda ka ba, kaya gawa mo masanting pangarap ka rin anak mo, ang yan di takla mo, o niyang dosena lang mo. Joke po. Dakal, alana akong balang sabihan, kung salamat kaya kayo, ganda lang, may ipagdamayan kaya pamilya, hindi ulila. Dakal kung salamat kaya kayo man at chupukin. Bakit kung salamat? Maraming salamat. At hindi po bilang magpatuto po bilang tatang yung kaya pong panganay ng anak nitong panaytang Hermano Jesse Gomez. Maya pabili po. Yung kanakong maragol. Papay pasalamat kayo. Kaya kayo pamikaramay kaya kayo pamikalamhati. Tapos puso niya po ibabye yung maragol aming pamikasalamat kaya kayo. Maya pabili. Yung kanakong pong pangabait ka rin ka na akong pengari. Yung nasa sabi mo po, looking kung may tumapay na mayat lang pengari. Patatandaan ko kanita ng panahon, ayan ako pa. Yung ka na akong pengari, pupusana na ako uling yapay, pagkalang na ako. Kung tayo king nung no rin na mipait king kalingkwan Tarlac City. Kanina po at yung kaya po kumanunan king makamatay. Anyang panong na italim pong Sarasuela rin. February king panong na ita kapestahan na po ning kalingkwan. At yung po king kapanandaman, malangnat ko. Huling bisa akong manalbe sa Sarasuela na ako, manalbe ako. Bisa na anak ko. Kaya ka lang din tao makakatunga kung makanyan. Itang po yung pera marunong kong matangtanan. May manalbe ako sa Sarasuela. Bilang ko po yung lagnat ko kanita. Itang po yung meron kong
Kaya kamaragul kong pasalamat nga namin. Ang daking wika edad ko, pero po kimpanawin ti kaming nilakapatad. Mitagong-tagong kami po. Kimpauli na. Kimpauli na niya po parang mitagong-tagong kami ngayon ni huling mawala niya. Di kami po, alam mo, pikakapatad at choke po king party ng Canada. Adang ibalita din kaya kami alas 9 ng abak. Karin kini alas 9 ng tingin. Kabe kayo po ikrang pasuyo mag-internet ko lang po nung nanong balita. Walo ko po mas sa desene huli nga kasabi kay Bahia Pumeko. Taka ko kumusta na ka. Kaya kasabi kay king internet sabi lang maya o sa desena. Kataba mo kayo tanga ko ay mo ay naman lupang may sakit. Dapat po itang oras sa ito ay yung ibalita din eh. Ngayon ko siya yung puso ko. Yung ka na akong kasuyo, ay yung hindi pagulis ako. Ninano kaya na. Diyo wala na inataan. Bistat man niya po yung pangani, gagawin ko yung nagyo. Hanggang po masakit. Pakikuhanan ko lang pakikatan. May bakasyon ko nga po mga ng July, bayo email yan ngayon. Agwa ko ang bulan may balik in Canada, may balita yung mga yun. Regala akong kapatid, yung ngayon bilang Saudi. Sabi ko kaya, ulit ako. Ulit nilita niya mo, hindi ka tawag na pinari. Kasakit po pala. Pero sa sabyan ng Espiritu, tatangisan nga na ikaw ka ng pamilya. Uli nga ng may kabari, may kayari yung mga. Yung tangisan niyo yung sarili. Dapat po uling tao makatawa tamong o ating tamong panandam, ating tamong sariling pamisip, sariling pamanakit yung gawa na ng tao, at mo po yung inyong pengarin ngayon. Dakal po yung ihatandaan po. King kaya lugod ang neto mga pengari ang wakan mo. First time ko mag-abroad na yung tao sa Saudi, etad na ako airport. 26 años ko po, etad na ako airport. E na ako likwanan ng appear ko king immigration. Tadang lawan ako king kaya king salalit, king luwan na ng airport. Nanita po ang kaway na ako. Tanga ako makuha na ako. Gangi sabi, enatanong, sinens ko, tama ko na ako. Kaya kung maras ko, king Saudi ganit ang panahon na ito, sinulat ko tanga na nung kumusta na ka, miras na kami awali. Kita po yung luna rin ng mga pera niya. Nakalakuan king paniman-mana ang kapot ang mako. Ngayon po, ikaming nga rin na ikaming anak na kalikuan na. Sabi natin po ng Espiritu, man nga na Mela ko yaman nga naging paniman yung dapo pero kaya biyaging Espiritu. Maraming po yung pamisalamat po may tayo kami king Union Espiritismo. Mataguli pong bagay ni karin kaya kaming kanakang kapatad, karin kaya kaming pisan, kaya kaming kamag-anak. Masating lang ang puring naturo na yun. Ay payawag po ngayon, ako na po pakakabali ka na kung si Wagyan Ayuting kang buong may karami. Para po, itaos puso kami pong magpasalamat. May pagdalamhati kayo po kami. Ting tinatawang opisyalis ng gobyerno. Vice Mayor, Konsilor, maging Mayor, salamat po kayo. Tinagong kayo po king tauling bengin kaya kaming pengal. Sa gawin pong pasalamat, ibawali ko po yung oras ay di ka rin tutok magsalita ka rin kaya natawang opisyalis kami. Maya mabingin po. Kapag pumunta ka na salamat, kaning kayang kaluguran ng kapatid, kabaryo, kaya kunting kasalmatayanan, kaya nga pong may karami, ikaming pamilya na, taos puso kami pong magpasalamat. Salamat po, may mabing po.
At ngini pagkaramdaman tamo po yung kayang pangalan nga po ito. Bilang kung magpatutuloy po kaya katamo din kabingin anay tayo. Kaya ang kapatid ka Jason Gomez. May pagpili po naging Diyos at mga po yan kayo pasalamat po wala po ang din tao. Wala po. Ipaglamit. Ya po. Basta magbuhay na po. Bilang na po na. Ya po yung mumula na po. Natunahan pong itugi-tugi ng anak po. Parang pong kapatid na po kayang taga-Tarlac. Kaya pong pangunta na gusto naman rin. Kaya pong kitay dahil na. Ngayon pong sinesena po. Ilog na po yung isotsuban mo. Kaya pagit na po yung lubit na po ako bilang po na. Anak po, bebo rin. Ang gano'n pong yung pangagawa ko. Pasalamat po. Salamat. Wala siyang paglalang ang puno SSL. Kaya ang galing tuloy po bilang pangako ko. Pamaling ko, katabahan ko, minsan, pasig, minsan sa school, puntok. Salamat king pamaling hindi mo ko, kanako. Ayos kumitang awa ko kumbini. Terus untuk me babas ka yung wapo mo o sana ba ay kudang namun biyangan ako ay kudang nung papagal ko kudang na bisan kaya pag pinasya nung ikang gagamitan ay naramdaman Kevin makanalo nga po ini mga kapagobro. Isa yung isipan ako. Yung gano'n na nilusok-suban mo, iningat ko po. Di ako magdakapamban mo. Ako hindi kapis na. Pero yung gagana ako. Nung alam ko meras, ikingan. Ganda ko. Patang ko rin ako ko. Yung daw ang inspirasyon. Karang barang kami. Salamat po. Karang din daw. Karang dinalo. May karamay kami. Salamat din po karang bako po. Karang ang batang po. Yung pawalat namin daw. Salamat po rin na ipinaway kong po kaya mga taong bagay kasi sa nagil. Kunin, gusto bigla pa lang wala. Minsan, maski mo rin nung talo ba lang, may anak na nako naman. Kaya may gagawin ako. Yan yung wala na kami ang paniman-man ni. Manatili ka yung puso pong kaisipan ni. Gabahin mo na kayo mong
Nawarin kayo po, miras. Gano'n po yung nga pong ako na po makakaban. Magkakakong pangagsalita. Salamat po God pa rin naman ito. Pa rin kaya kita na po, pabalik na po yung nasa buhay na rin. At hindi kaya lalong pangandi at pagkakatamang pagkaramdaman. Carmen Manrico Gomez, mamami response pagkakatamang. Tarin po kinatamong manungkulan king Pagkakat City na po, paling muna na nagkakatamong Vice Mayor, sa Nagili, then member na po ng Sangguniang Pangunsod, po, paling muna ng kinatamong kapatid Berlio, Yubon, kinatamong SP member Ben Oxon, Ros Peña, po po yung Edison. At kayo pong kabaryo, yan po, kapatid king sa Pantayanan, king pamilya, maya papigil po ito man. King Aldoy ni, yan po yung pinakamahulagang Aldoy na aming pingari niya po. Kulit po yung namin aming tauling begi. Nung rin bating payang yan po yung pakit mi, yung aming pangsasan nito na po kami nakakapatid pamilya. At tinatalo po rin may patutu niya po ka rin kayang kapatid, kayang kayo at anak po po yung kinatamo pong kaya po niya po. Actually po yung pong tinatamo yan talaga pong yung may sakripisyo niya po. Kaya pangaratin na po rin ka naming pengari. Yan po yung caregiver na po. Pinang pong sabi natin, dinagtama dwaya pong banuang magsakripisyo po at pong atin yung kailangan yung kinaming pengari. Yan po. Yan po yung gaganap. Kaplasang ikayo pong anak na ulit pong di pamilya na kingan. Yan po. Ay may hagag pa na nitang agtuhanan po ng aming paunahan. Inyapin po, pasalamatan dyan, hindi tamo pong pamutan. Kaya kiyawanan pong sakripisyo. Kaya hindi namin pinari. At siguro po yung may makayang makaraktalit sa biyan po rin isa't man bago tamo po, didamdamin kiyawanan po rin yung pinari. Inyapin po kanya na kung kasalamat kay kayo. In behalf of ng aming pamilya, po, dakal kong salamat ka rin kay katama pong kabaryo, po, alang sawang makidamayan kay kami, po, kay kilog na puning pitong bengi, po, makanyan ko pong makidamayan kay kami. At timurin, karing katamo pong padating kasal Pantayanan, nakal pong salamat mo naman kay kayo, uling pong makidamayan kayo naman kay kami. At timurin, ding kamag-anak, po, karing katamo kamag-anak, ding pamilyang Gomez, pamilyang Yumol, alang sawang susuporta kay pamilyang po. Nakal mo rin salamat kay kayo. At karing katamong kakilala, karing kakaluguran, takal kong salamat kay niya yung suporta kay kaming pamagdami o kay kaming magluksa kay kaming pong pingay. Napin po, salamat kay ko. Kasabay po, takal salamat maya pabingan kay kayo. Salamat.
gagawin ko yan, ganun makayaring pa mag-aral. Kasi pangarap ko talaga. Kaya ka di ba sinabi ko na sana dating yung panahon asaligaw sa akin. Pero, likpan mo na kami. Baro ko kung ka rin ka man, masaya ka aking pintalan mo. At bilang medo ko ka rin kaya agay mo kimbali, willing ko talagang pagsilbihan ka. Salamat ko at mag-sorry kumunin kasi metong kumunin may asaway o na gagawan ko yung ega na gano'n para maging kung metong magana ang apo kaya kung tuno ka rin ka man ngini balo ko na masaya ka yung pintalan mo at masaya ka meto pa na yung pangarap mo na may kompleto tamang iba pamilya. Salamat kay Kiyang Maragol kasi magiging masanting ang halimbawa Kiyang. Kaya wala na kailangan yung tanggapan kong kasi balo may makapainawan ako. Yan na ka magkasakit. Kawaran mo kaya akong kung thinking nga doon may masanting. Kasi kung balo may hindi mo na kayo mapabor. Kasi kailan na akong balo niya kaya beda ka pa mo rin. Kung salamat kong dakat. Hinihintay ko nga po nang makatapos ako ng CPE. Kasi po ako yung pinakaunang CPE sa pamilya na to. Gusto kong makita na proud kayo sa akin. Kaya lalo ginagalingan ko din yung pag-aaral ko, hindi lang para sa akin, kundi para din po sa inyo, hindi po sa mga magulang ko. Kahit nasan ka po na alam kong ipas ka po dyan. Alam ko din po hindi ka papabayaan ni God. Salamat ka rin tayo mo niyang tsuka pa. Nakasabi na ka. Ang kapilang kapinta ko. Balagin na kaya ganda ka ng bawat oras. Nagagabayan mo kami ka rin na naman. Malyari kaya kami. Itatang ko yung the best tatang kaya kasi maging tatang ni
malugod ay anak. Nagawa na nga ganagana. Bang mga nga na kami nga parang masalese. At ating takot kin Diyos. At may ganyang malugod na tatang at malugod asawa at apo. Kayang pamilya. Itatang hindi ang may wala na yung siguro itang likuan na kaya kami ang lugod ang pupang naging ehemplo ya kaya kami itay mawala hanggang mabibiya kami kaya tiyato at sana ngayon at yun naging akong gino balok masayani at ini mga sakit kaya kapanagdaman basta man magbat siya makarate inisip at puso na tsukya kami ang ina kami akaliman at agagan nakaisipan na kami makanta kami rin ulit para may mamatin kaya kaya abi pinamban mo tingal mambasa istama niya niya kalabating uling sandali na siguro ngayon maging masayaya ulit adyang ngayon mong last ng kaya abi at ayat at kayang huling wantungan matutulaya kaya kami at kami pamilya at anak ng yabi-yabi kami at isan na itong anyatang mesay ko mo kaya ka agyan nga na ka at yung kapabori kay puso mo kaya nakakalimutan kaluguran na ang kaluguran paano mo yun? Ikaw yung the best ng tatang. Ito may nga sabi ko, tatang. Maging maligaya na rin kayo. Yung sandaling yun. Dakal salamat kaya katang. Kaluguran na kat amis na kansog. Balo ko nga karingaldo mong mga labas ginalas siya yung ito nga pagsubok ng kikambye o niya ikami nga anak mo pasalamatan da ka karingaldo mo nga nilabas ng makananong kami mga kapatid yung makanyan kami nga tinaguyod ba nga dagol kami nga ikatakot nga pong Ginoo. Unang-muna yung kasalpantayanan. Ito niyang ipiamulat mo kaya kami. Bangin nga kaya kami nga pangatay. Yung sana king Aldo bukas yung nunano yung tangkek ang pangarap ka rin biyemi. Sana makanyang yung gawa.
po, akong paborito ng kayabe ng barangay uling karing hanggang tuki-tuking 5. Uli niya akong ipeka anak dili. Kasi isto nga usana na ikaw akong Jesse, inturunay ko ako Rick. Dapat isto ginafta ko ako Rick, iturunay ko akong July. Kotang turunay ko yung July, turunay ko yung Ben. Kanya, alanan choice. Itatang ko, yakon na yung agad na usan istong dumulong na kami marangay kanita. O nga ako lang na akong nyutos, babae na yung katuki ko. Kaya, ito nga akong makalimang kantatang ko. Minsan, kaya kilobat bu. Mangumpe yung dikot. Uling istong magpulong na kanita. Yung gusto kanita, yung pangayon mo nga, pamangdareng damulan, bahay magpulong. Ito yung napakalingan kang tatang ko. Tsaka, naging mentor kayo mo rin tatang ko, ting pandaglo ko kayo. Dakal ko aliyakalingan kang tatang ko. Hindi nga malot kayo nga kaya rin. Kaya lalo na kung pamang galaw kong marangle. Ito niya ako akalingon kaya. Ating ko pang dakala istorya nga aliku akalingon kaya. Minsan tin kaya pamang galaw mi hanggang bawat aga-aga ng gawan. Minsan, gabihan na kaya kami mo rin yung desisyon, lalo na istong tinumarangle. May kita istong ating kang pamiyang aliw ang gamit o pamarang. Adyang kaya kami damong sabihan, o kaya mo itatanggo. Kali madamot kaya karigayang gamit. Iting niya po akalingon kaya. Kaya manibat yung pamagkasawa ko, itatang ko, part kaya kimbi ako. Iyaing may advice, iyaing minsan sasabihan na ka na ako, at sukya ka. Pero ini mo yung side ko. Pero ika pa mo rin magdesisyon na ano yung brain. Pero at siya pa mo rin yung gulog ko. Yung sabihan na yung para kayo. Pero, ala niya mo ka nung agawa, nung ali ko namang gawa. Kanya, maragol kong pasalamat. Medyo nga pengari ke. Minsan na, neto nga pengari, iburi na maging masaya ka rin anak mo. Maging masanting ka rin lang diya. Itang pingari, inhangarit na mo karing yakatang anak maging masayala ating takot kay Diyos. Kami patagol na kami rin ating takot kinakong ika akong biyayari kaya kami. Huling marami na pati kong biyayari na kipa mag-isaw ko, in-advise na ako. Karing sinaw, karing hanggang pinalagi, hanggang kinga taulin ng biyan ng tatang ko karing opisyalis na ng Cebu tawag ng PNB. Maragol ko pong pasalamat kayo karing biyan ng pinalagi. Karing nga kahinakan ng Cebu tawag ng PNB. Pasalamat ko po yung sa pantayan na sana hanggang kinga taulin ng panlako. Kaya kayo pong simpatsya at so kayo. Kaya po bilang anak ko na maragol pa salamat.